Ang sabihin mo, ayaw mo talagang magkaanak tayo. Dati ko pa sinasabi sa'yo na umalis ka na dyan sa trabaho mo. Oh, bakit na naman yung trabaho ko yung sinisisi mo? Dahil sa stress mo sa trabaho mo kaya hindi tayo nagkakaanak. Ray, walang kinalaman yung trabaho ko dito. Ano, mahal? Positive na ba? Totoo ba ito, mahal? Buntis ka? Bakit tayo mo magsalita, mahal? Pinakaba mo ako dun, ah. Tagal na natin hinintay ito. Salamat sa Diyos at dinilig na yung panalangin natin. Yan na nga ba sinasabi ko sa'yo, eh. Kung nakinig ka sana sa akin dati, hindi mangyayari sa'yo to. Sinunod ko naman lahat ng sinabi sa akin ng doktor ko. Hindi ko naman ginusto yung nangyari. Hindi mo ginusto? Eh, wala kang pakialam dyan sa pinagbubuntis mo. Bakit? Ginusto ko bang mawala si baby? Ray, matagal ko nang inantay mabuntis ako. Makasarili ka kasi. Sinabihan ka ng doktor na bawal ka ma-stress. Pero hindi ka pa rin nag-resign sa trabaho mo. Alam mo namang importante sa akin yung trabaho ko. At si baby, hindi mo inisip na naapektuhan na pala siya. Mahal ko si baby at mahal ko din ang trabaho ko. Alam mo na makaka-promote ko lang, di ba? Bahala ka na nga. Saan ka pupunta? Ewan. Sheila! Ate! Kamusta ka na? Ayos lang, ate. Asan si Ray? Pumasok na siya sa trabaho, ate. Hayaan mo na lang muna ang asawa mo. Hindi mo rin naman siya masisisi dahil matagal niya nang gustong magkaanak kayo. Alam ko naman yun, ate. Pero hindi ko naman ginusto na mawala yung anak namin. Pwede pa naman ulit kayong sumubok. Pero dapat, iwasan mo na ang ma-stress. Kung kailangan mong umalis sa trabaho mo, gawin mo. Pero mahal ko ang trabaho ko, ate. Ano ba ang mas importante sa'yo? Siyempre ang pamilya ko. Pero napamana din ako sa trabaho ko, ate. Kaya nahihirapan akong umalis. Paano naman ang kagustuhan ni Ray na magkaanak kayo? Marami pa namang panahon para dyan, ate. Susubok na lang kami ulit. At sana, kapag nabuntis ka na ulit, pakakaingatan mo na. Opo, ate. Makakaasa kayo. Ano? Negative pa din ba? Oo. Sinabi ko naman kasi sa'yo na wala akong ibang nararamdaman. Ilang buwan na tayong sumusubok, wala pa rin? Sinunod ko naman lahat yung sinabi sa akin ng doktor. Hindi ko alam kung bakit hindi pa rin ako nabubuntis. Ang sabihin mo, ayaw mo talagang magkaanak tayo. Dati ko pa sinasabi sa'yo na umalis ka na dyan sa trabaho mo. Oh, bakit na naman yung trabaho ko yung sinisisi mo? Dahil sa stress mo sa trabaho mo kaya hindi tayo nagkakaanak. Ray, walang kinalaman yung trabaho ko dito. Hindi pa siguro tamang oras. Kaya hindi pa tayo binibiyayaan ng anak. Ewan ko sa'yo, dami yung palusot. Ray! Alis ka nga dyan! Higa ko! Wala kang silbi! Anong sabi mo? Ang sabi ko, wala kang silbi! Bakit? Ginagawa ko naman lahat ng responsibilidad ko bilang asawa mo. Ginagawa? Hindi mo ako bigyan ng anak! Binigyan niya tayo pero hinayaan mo lang mawala! Bakit ba lagi mong sinisisi sa akin ang pagkawala ni baby? Hindi ko gustong mawala yung anak natin, Ray. Mas masakit nga sa akin ang nangyari dahil ilang buwan ko siyang dinala sa sinapupunan ko. Di ako naniniwala na nasaktan ka sa pagkawala niya. Dahil mas mahal mong trabaho mo kaysa sa anak natin. Hindi totoo yan, Ray. Hindi mo alam ang pakiramdam ng isang ina na mawalan ng anak. Kahit paanong sabihin mo, ikaw ang dahilan kung bakit nawalan ang ating anak. Pasensya na, Sheila. Hindi ko Bitawan mo sinasadya. ako! Pagod na ako, Ray. Lahat na ginawa ko para bumalik lang tayo sa dati.
Pero lagi mo na lang ako sinisisi. Sa lahat ng nangyari. Kahit hindi ko naman kasalanan. Oh, Sheila, napadalaw ka. Andyan po ba si ate, kuya? Kakalis lang nila. Kasama ang mga bata. May outing daw sila kasama ang mga kaibigan niya. Ah, ganun ba, kuya? Halika, pasok ka sa loob. Huwag na po, kuya. Dito na lang po ako mag-aantay. Nag-away na naman ba kayo ni Ray? Oo, kuya. Lagi naman po. Teka lang, tatawagan ko sa ate mo. Huwag na, kuya. Baka bigla pa yung umuwi dito. Masila lang yung outing nila. Sige, ikaw bahala. Ano naman pinag-awayan niyo ni Ray? Ayun. Ako pa rin yung sinisisi niya sa pagkawala ng anak namin. Mag-iisang taon na rin yun, di ba? Hindi ko na nga alam kung anong gagawin ko sa kanya. Simula nung nawala yung anak namin, ang laki ng pinagbago niya. May darating ka bang bisita, kuya? Wala. Kalito talaga ako pag day off ko. Kaysa sa labas ako uminom, dito na lang sa bahay. Ay, ganun ba, kuya? Gusto mo bang uminom? Sheila, saan ka natulog kagabi? Sheila, patawarin mo ako. Hindi ko naman sinasadya yung nangyari kahapon. Sheila, please, pangako, di na kita sasaktan. Tumayo ka nga dyan. Patawarin mo sana ako. Sobrang lasing ko kasi kahapon, kaya naitulak kita. Sige na, sige na. Pangako, hindi na maulit yun. Sobrang takot ko. Kala ko hindi ka na babalik. Nagpalipas lang ako ng sama ng loob. Huwag mo na ulit gagawin yun, ah. Yung biglang aalis. Oh, Sheila, wala ka bang pasok ngayon? Nakalib po ako ngayon, ate. Tuloy ka. Napasyal ka. Dumaan lang ako. May sakit ka ba? Wala akong sakit. Ayos lang ako. Anong sadya mo pala, ate? Wala naman. Gusto lang kitang kamustahin. Di ka na kasi nagkikwento sa akin eh. Ayos na kami ni Ray. Hindi na siya naglalasing ngayon. Hindi katulad dati. Mabuti naman kung ganun. At talagang makakatikim na siya sa akin kapag inaway ka na naman niya. Si ate naman. Oh, Sheila! Sigurado ka bang ayos ka lang? Oo, ate. Ayos lang ako. Ay nako, Sheila, magtapat ka nga. Buntis ka ba? Ay talaga? Anong nangyayari dito, Sheila? Naku, Ray, may magandang balita sa'yo ang asawa mo. Ano yun, mahal? Buntis siya, Ray. Talaga? Magiging tatay na ako? Yes! Sa wakas! Hindi ko alam kung dapat ba akong matuwa dahil buntis na ako. Pero bakit ka ba ang nararamdaman ko? Sheila, lasing ka na ba? Sheila, doon ka na lang matulog sa kwarto. Samahan kita. Sheila, bangon ka dyan. Oh, dahan-dahan lang. Oh, mahal. Mukhang lalim ng iniisip mo. Hindi naman. Iniisip ko lang si baby. Huwag kang mag-alala. Nararamdaman ko na para sa atin talaga siya. Paano kung kunin din siya ulit sa atin? Sa atin, hindi na mangyayari yon. Dahil lalagaan ko kayong dalawa ni baby. Sisiguraduhin kong magiging maayos yung kalagayan yung dalawa.
Pasensya ka na, Ray, kung may nagawa kong kasalanan sa'yo. Balang araw, aaminin ko sa'yo ang kasalanang nagawa ko.